So this is how we make our dinakdakan. Ito yung maskara ng pig. Pinapakuluan. Pakuluan mo muna siya bago nyo siya ihawin. Tapos yung naka-plastic, that's utak. Pakuluan nyo din para luto na siya. Okay, chop-chop na ang ating sibuyas, luya, calamansi, and kung gusto nyo maanghang, some peppers, red chili peppers, para sa ating dinakdakan. Ano, hindi nag-iyak si Tobias? Ang tawag dito? Ingayan na naman. Nag-grill na natin yan. Tadtarin nyo siya. Tad-tad station. Yan na natin ang condiments. Combine all the ingredients. Asin. Paalat. Yes, paminta dip. Yung Then, lagay natin ang cooked special niyang utak. ingredients. Kung ayaw nyo ng utak, you can substitute mayonnaise. Lumasin ko na kayo para ano. Sibuyas. Unti-unti lang yung paglagay. Ito na eh. Luya. Sibuyas, luya. Mix, mix. Oh, yan. Ano, marami na yata ito ah. Ano mo yung tak-tak-tak betchin? Some secret ingredient. Parang wala nalagay ah. Meron. Calamansi. Huwag mo muna ibuhos lahat ah. Konti-konti lang. Para even Lahat lang distribution. Oops. Halo ulit. Pour na Buka pa natin ng lahat. kalamansi. Ay, ano to? Asin. And add more salt, pepper to suit your taste buds. Lagyan natin ng konting vinegar. Then let's add, optional na to po, some chili. Ang dami oh. There you have it. Our dinakdakan.